Hello everyone! Tutur ko kayo sa aking hotel room. Ito ay Plaza Regency Hotel dito sa Malta. So, room 105. Tapos, pagpasok mo, ganun. Nailatag ko na yung aking mga gamit na magulo. So, ayan guys. Magulo ang gamit ko. Dapat ito ay small fridge. Pero, kailangan mong magbayad pala $3.50 per day. So, dito nakalagay. Pag kailangan mo ng tea and coffee per day, daily magbabayad ka ng $150. Ang fridge ay $3.50 daily charge. So hindi na ako umorder kasi wala naman akong pagkain. Ayan lang naman pagkain ko, apple, chocolate na galing sa eroplano. So hindi pa ako nakapamili. Ayan guys, may TV, may salamin, sagana sa saksakan. Tapos ayan ang bed, dalawa. Medyo hindi ako kontento sa bed, parang hindi pantay. Pero mag-isa lang naman ako. So ayan, may telephone, maliit na cabinet. Ayan siya. Tapos ito yung damit ko. Naka-hanger na. Ayan. May bolt. Lagay ng kayamanan. Tapos, ayan, may another maliit na cabinet. Tapos, ito ay balkon, pero gabi. Bukas, ipapakita ko. Ito ang view niya sa araw. Ayan. Sa araw, sa gabi pala. Bukas ko na ipapakita yan. May balkon siya. Pero harap yan ay dagat. Dagat ang kaharap. Pero kahit street yan siya dyan, hindi siya maingay. Hindi ko naririnig yung ingay. So, may Starbucks dyan sa baba. Ayan, nakaligid. Restaurant. Maingay. Maulan guys, kaya tapos ang toilet aircon. Saan yung air conditioner? Ito yung toilet niya. Cute. So, ayan. Hair dryer. Ito, salamin. What is that? Hindi ko alam to kung ano to. Ito yung shampoo niya. Tapos ito yung aking dala. Tapos ang shower. Ayan.
sparkling. Malinis. Malinis. Malinis siya. Yan ang aking night sweet dreams. So, ayan guys ang aking room dito sa Malta. Sa ano ito siya? Sa Silima. So, dapat ngayong gabi ay meron akong tour. Pero dahil malakas ang alon, meron sana akong midnight cruise. Pero malakas ang alon, kaya kinancel nung company na doon ako nag-book ng tours na yun. So, cancel. Dito lang ako sa hotel ngayon. First night ko. So, lalabas ako. Kakain muna. Titingnan natin kung anong makain natin dyan sa labas. So, ayun guys. So, because of pandemic guys, nag-order ako ng take-out. Kasi bawal umupo doon sa restaurant. And rice. Shrimp and rice. So, good morning everyone. This is my first day here in Malta. And starting with my breakfast. Then at 8 o'clock I have my tour. Unfortunately, yung waves ay malakas, so I don't know kung matutuloy. So ipapakita ko sa inyo ang view ko. So guys, I will show you the view from the balcony here outside. It's so noisy, that's why I off the sound. This is a busy street day and night. Downstairs there's a coffee shop here, pizzeria, a pizza restaurant, and over there you can eat seafoods or you can have your cocktails in a beautiful view. And the bus stop Antique is just a minute away. It's accessible wherever you want to go. So for me, the location is perfect. Guys, may nakilala ako ditong Pilipina. Anong pangalan niyo po? Rose. Dito sila nag-work sa sa Regency Hotel. Si Rose at si Rochelle, ang taga Bacolod. Aklan, ikaw? Bisaya. Waray upay. Waray daw siya. Nasa Tacloban ako. 3 years ako nagstay ng Tacloban. Yeah. Nagba-vlog kasi ako. Yung marunong ako. Nakalimutan ko na magsalita. Marunong ako magsalita ng konti. Guti Ira. Guti ay. Ayun si Rochelle. Taga Bacolod siya. The red letter in my head, written all with the dreams I see, keeps giving.